gagawa po ako ng dragon fruit, mangoes, banana smoothie. Simulan natin! Syempre guys, bago po tayo magsimula, tiyakin po natin malinis ang ating mga kamay at mga gagamitin sa paggawa ng fruit smoothie. Ayan guys, ang una kong hiniwa is manggang hinog. And guys, ingat po tayo sa paggamit ng kutsilyo sa paghiwa dahil po matulis po yung gamit kong kutsilyo at para hindi rin po tayo masugat. Yan, so hindi ko po isasama yung buto. Yan, careful lang po sa paghawak and sa paggamit ng kutsilyo. Yan. Please like and share. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa mga new video ko. So, ayan guys, tapos ko na silang hiwain. And yung dalawang buto, pagsasama ko sila, ayan. Ilalagay ko sila dyan sa gilid muna. Pinakukuha ko pa kay mami yung plato, yung lalagyanan. And, habang hinihintay ko yung plato, syempre lalagay ko na po yung mangga sa mangkok sa lalagyanan. Ayan guys, pagkatapos kong anihin yung mangga, next ko naman hiniwa is dragon fruit. So guys, nirep po namin ang dragon fruit and yung saging para po medyo malamig siya. And nilagay ko po siya hanggang 30 minutes para kahit paano po, may konting lamig po siya. Kasi hindi po ako gagamit ng yelo. So, malamig na tubig na lang guys, ilalagay ko para kahit pa paano, meron din siyang damig. So guys, tamang-tama din yan sa atin, lalo na ngayon, kailangan natin ng mga bitamina sa ating katawan, di ba? At dahil nga po sa pandemic na nangyayari sa atin, paalala po sa atin lahat, stay at home muna po tayo para safe.
So guys, the last na ihiwain ko is saging. So, hiwain natin siya ng ganyang pabilog. So, careful tayo sa paghihiwa, guys. Okay, guys, yung ginamit ko pong pantangkal is 1/2 cup. And guys, ang suggest ko po sa inyo, ano po gamitin nyo? Mga 1 tablespoon or depende po sa panlasa nyo. And 1/2 cup din po ng milk. So tagwo 1/2 cup siya, guys. Pati po sa water, cold water. So, ayan, sinake ko na, guys. So, ayan, guys. So, guys, ilalagay ko na. Tingin nga try namin. So, yan guys, ang finished product. So, sa pangalawa naman guys, tignan natin. So, guys, ganun lang din po sa ginawa ko nung una. So, yan guys, tapos ko na i-shake. So, yan guys, ang pangalawa naman. Ang sarap niya guys, nangingibabaw yung lasa ng mango tsaka banana.